Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Chris Tolentino. Today, ang pag-uusapan po natin, tatlong paraan kung paano mag-invest sa mutual fund for as low as 1,000 pesos lang. Una sa lahat, ikaw ay na-encourage ko na mag-invest dahil kung palagi lang po tayong umaasa sa ating active income and we do not know how money works, possible niyan buong buhay mo, ikaw palagi ang magtatrabaho para sa pera. Maganda, habang bata ka at malakas, consider building a long-term investment. Para sa ganon, pag matanda ka na, yung investment mo o yung pera mo na ang magtatrabaho para sa'yo. Dito, makikita mo ang pagkakaiba kapag nagsisave lang sa bangko. Na katulad ko din dati, hindi pa financially literate, ito lang yung ginagawa ko noon. Diba, sa bangko, kung doon tayo mag-iipon, we have our savings account. Ang tawag sa atin, depositor. Ano naman ang gagawin ng bangko sa pera natin? Siyempre, hindi pwedeng nasa loob lang ng bangko yan. Ang gagawin nila, i-invest nila yan sa pamamagitan ng pagpapautang sa mga government securities, commercial papers, stocks and equities ng mga top corporations, ayan, retail loans, nag-i-invest sa mga real estates, at kapag kumita ang bangko ng sabihin na natin na 12% sa isang taon, magkano kaya ang ibabalik nito sa kanyang mga depositors? Less than 1% or 0.125%, and that's per annum, hindi ba? Napakababa. So, why not yung ginagawa ng bangko, gayahin natin. Yan ang kagandahan kapag ikaw ay nag-i-invest sa mutual fund. Kapag nag-i-invest ka sa mutual fund, ang tawag sa'yo, shareholder. Dahil dito, bumibili ka ng shares ng mga companies at nagiging part owner ka nila. Dito, hindi mo kailangan problemahin kung saan dapat mag-invest dahil ang mutual fund manager na ang bahalang mag-decide kung saan magandang mag-invest. Dahil yun ang kanilang expertise. Ano ang gagawin ng mutual fund manager? Palalaguin ang pera natin sa pamamagitan din ng pagpapautang sa government securities, commercial papers, ini-invest sa stocks and equities, pero hindi katulad sa bangko, sa mutual fund, hindi sila nagpapautang ayan, sa retail loan at hindi rin po sila nag-i-invest sa mga real estates. Kaya mas liquid ang money natin, mas safe. Kaya kung gusto, mag-withdraw ng shareholders, available anytime. So let's say for example, 12% din ang kinita ng mutual fund. Kung ano ang kinita ng mutual fund company, yun din po ang ibabalik nito sa kanyang mga shareholders. Kapag nag-i-invest ka sa mutual fund, ang pera mo ay napupunta sa mga top corporations. Kaya hindi mo kailangan mag-alala. Yung mga nakikita mo ngayon sa screen, gusto mo bang maging shareholder ng mga companies na ito? Imagine, sa Jollibee lagi kang kumakain dyan. Sa SM, dyan ka nang shopping. May PLDT kayo sa bahay. Naglo-load ka palagi. Kumakain ka ng chichirya ng Universal Robina. Ayan, nagde-deposit ka sa BDO. At gumagamit ka ng kuryente. So, instead na maging consumer lang, why not get a chance na kumita mula sa pagiging shareholder sa mga companies na ito? Kesa naman sa nakasave lang ang money mo sa bank, lalo kung gusto mong gamitin ito sa retirement mo na matagal pa naman, invest mo ito sa mga top corporations. Ang mutual fund ay ideal for people who have no time to trade, ayan, have limited amount of money, and are not an expert. Marami pang mga advantages ang pag-i-invest sa mutual fund. At kung gusto nyong malaman, pwede nyong panoorin ang separate video na ginawa ko na makikita nyo sa description below. So ako mismo, nag-i-invest ako sa mutual fund through IMG. Dahil dito sa IMG, merong free investment seminars at ang pag-i-invest sa mutual fund, 0% entry fee. So what are the 3 steps on how to invest at 0% entry fee? Number 1, be part of the community of savers and investors. Mas mahihirapan kang mag-ipon kapag ang mga palagi mong kasama yung mga magagastos. Kaya, be with a community who will inspire you to save and invest.
and not to waste time and money. Kung gusto mong mag-apply online, click mo lang this link na ilalagay ko din po sa description below. Ako, malaki ang pasasalamat ko dahil ang aking kaibigan, tinuruan niya ako ng financial literacy year 2015. Kaya ngayon, sinishare ko lamang sa inyo kung ano ang aking mga natutunan at ang mga benefits na na-enjoy ko buhat nang ako ay maging IMG member. Number 2, open your IMG online portal. Bibigyan ka ng IMG ng user ID and password para makapag-login ka sa portal mo. So, punta ka lang sa img-corp.net. Mula sa portal mo, makikita mo ang iba't ibang mga IMG benefits mo. Katulad na lang ng IMG Soldivo Fund na for just 1,000 pesos, pwede ka nang mag-start ng mutual fund investment. Bukod pa dyan, meron kang Fidelity Life worth 50,000 life insurance. You just have to pay additional 500 pesos on top of your membership fee. Meron din Manila Bankers Life, ayan, worth 100,000 pesos personal accident insurance. Di ba malaking tulong na yan? You also get free 2 eye frames per year. Ang kailangan mo na lang bilhin yung lens. At kasama din sa benefit ng IMG member ang pagkakaroon ng free unlimited consultation sa mga Kaiser Medical Centers na meron sa SM and Robinsons. Meron ding auto-program benefit para matulungan ka to get huge discount sa bibilhin mong brand new car kahit anong brand and model. At kung naghahanap ka ng healthcare para sa iyo at sa family mo, ito, Kaiser 3-in-1 savings plan na may healthcare, insurance, and investment. Na 7 years mo lang babayaran. Ang maganda dito, kapag member ka at kumuha ang family member mo sa iyo, discounted na. Pwede mong gamitin ang healthcare until 100 years old ka, as long as you have funds. At kung hindi mo magamit ang healthcare mo, pwede yan ma-convert sa investment. Pwede mong panoorin ang separate video ko para dito sa 3-in-1 savings plan na nasa description below. For now, focus lang muna tayo sa IMG Soldivo Fund. Kapag IMG member ka, you enjoy 0% sales load fee. Kapag naman hindi ka member, outside IMG, you will be charged 3.5 to 5% sales load fee every time na mag-i-invest ka. Example, if you are investing monthly at 20,000 pesos, it will cost you 8,400 to 12,000 pesos in 1 year. Malaking halaga, hindi ba? Kaya mas maganda maging IMG member ka para lahat ng i-invest mo, mapupunta lahat sa account mo. Okay, so third step na tayo. Take advantage of IMG platform to subscribe online. Sa bangko, kapag gusto mo mag-add sa savings account mo, you need to deposit. Sa mutual fund naman, kung gusto mo mag-add sa investment mo, ang kailangan mong gawin, subscribe. So question, saan ba dapat mag-subscribe or mag-invest? So kapag ikaw ay member ng International Marketing Group, pwede ka dito sa Soldivo Fund. So, ang Soldivo Fund ay isa lamang sa napakaraming mga mutual fund company na pwede mong pag-investan ng pera mo. So, for as low as 1,000 pesos na initial investment, pwede ka nang mag-invest sa mutual fund. Dati nasa 5,000 pesos yan. Tapos, kapag ka-additional investment naman, 500 pesos lang. Na dati nasa 1,000 pesos. So, dito sa Soldivo Fund, dalawang klase po siya. It's either Strategic Growth Fund o kaya Soldivo Bond Fund. Kapag ang pinili mo, Strategic Growth Fund, yan ay for aggressive type of investors. Kapag naman Bond Fund, ito naman yung para sa mga conservative type na mga investors. But, kahit na anong piliin mo sa kanilang dalawa, outside IMG, i-charge ka po ng entry fee na 0.5 to 3%. So, better maging IMG member ka
para 0% ang entry fee, lahat ng perang i-invest mo mapupunta sa account mo. Alamin natin kung anong bagay sa'yo, kung bond fund ba or equity fund. Para malaman mo, kailangan mong i-assess ang sarili mo. Una, ano ba pag sinabing bond fund? Sa bond fund, majority of investors' money is invested in fixed income securities. Majority of the money pinapautang sa government. Kapag naubos ang pera ng government, di ba, ano bang ginagawa? Gumagawa sila ng pera. Kaya ayan, very safe ang pera dito. Ang average rate of return, 8%. Mas okay ito compared sa Pag-ibig MP2 na nasa 4-6% lang ang rate of return, na pareho lang naman din low risk and safe ang money. Para ito sa mga conservative investors, ayaw ng high risk investors, ayan. Next, short-term goals, gustong i-withdraw na yung pera nila 1 to 2 years, at para sa mga seniors and retirees. Pangalawa, equity fund. Sa Soldivo, may growth fund. Yun yung equity fund nila. Kabaliktaran naman ito ng bond fund. Dito, majority of investors' money is invested in common stocks. Dito, mataas ang risk dahil depende ito sa performance ng company na kung saan wala ng control ang fund manager. Dahil mataas ang risk, mas mataas din ang rate of return, which is real nature naman talaga ng mga legal investments, diba? Historically, ang average rate of return dito nasa 18%. Portion of the fund dito ini-invest sa money market, ayan. Sa deposits, mga 90% of it invested sa mga high-risk type of investments. So, we recommend this kind of investments para sa mga aggressive or risk-taker. Yung gusto, high risk and high return. Para ito sa mga may long-term goals, example, if you have 10 to 20 years or more years pa before retirement, dito ka mag-invest ng money mo for your retirement fund. Karaniwan, di ba, mga risk-takers, mga young people, during their 20s, because they can tolerate fluctuation and they have more time to wait for the market to go up, bagay itong equity fund para sa kanila. Kung nagustuhan mo ang video na to, please subscribe on my channel and comment down below kung kayo po ay may mga questions.